sa ato hamuhong nga pagdasig yung tagol base sa ato yatagol ng pagbasa o diha sa atong Panginoon. May buntag sa dalan. Uban, tuminaw pa. Uban, nakaulit na ba sila sa ilang ato mga kauban, makilman, ito ang sa kami na Webis, o kakaulit sa kakapon, o karang pag-uli, kaya kuratayan naman. Sarili pa, sa itong Ebanghelyo ng Puntago, gino diya sa Juan Kapitulo 10, versikulo 25, nga nagdito. Ang giingon ni Jesus, ang akong mga karero maminaw sa akong piling. Kita karon, kita ang mga karero nga sumusunod sa atong amahan nga ako sa langit nga ang pulong kaniadto ko karon wala mapati. Mao nga ang ingon ang akong mga karero maminaw sa akong piling. Nagpasabot nga ang tinuod nga tinunan maminaw o musulit kaniya. Usugot at siglit sa isip mga ministers na nakalakad na pinag-iring ini bago ito pagsugod sa 2026. Ini January, February, kadalo sa Silver. Maminaw kung gusto kaniya at kung naman hindi naman na ako ng ating Diyos Kristo. No, talagang amahan na mubalik siya sa paghukom sa mga patay. Siya lang ang sayo, mismo galing anak kung ang mga wala may ang amahan na. Maminaw kita kung sulupin natin sa mga leaders. Yan sa ito, bispo, mga kapalian. Kung paminaw nato ang tingog sa Ginoo sa atong konsensya o sa iya puli, dili ta mawala kay siya ato magbalantan nga nagiya o nagatiman kanato. Ang atong Ebanghelyo ng Puntago diya sa Marcos, San Marcos Kapitulo 6, versikulo 34. Kaluoy o ang pagtiman ni Jesus. Mao kini ang kwan nga kaon sa katong ipakaon niya ang 5,000 katao walay labot ang babae o mga bata. Kwan po siya verse 34 verse 34. Kaluoy o ang pagtiman. Mao sa unta kita sumala sa giingon ni Jesus ang ato mga kasalanan. Sa galing ko musugot sa dili. Mao kini ang kabubuton sa atong amahan nga atong masalanan. Iyan ang design nato, i-design sa pagkasalanan. Sa Ebanghelyo karon nakita nato si Jesus nga nagdapit sa mga apostol sa pagpahulay human sa ilang kakao sa pagkakalagay. Naan ay ang pagpahulay human sa ilang pagkakalagay. Dahil naging dusin pagkakalagay ng konsentrasyon mo sa Diyos mo, kakahulay ng mga laksik sa Espiritu pero ang lawas dulo. Wala mo ang mga tao upahulay kapag dili damutan ang pagpahulay tapi nakita nyo nga kung sa kaso sa sincere mo sa inyong paglagay diya sa Ginoo. Napakita ini nga importante kang Jesus ang kahimta sa lawas o Espiritu sa iya mga tinutla. O sa kita importante diya sa pagkakas sa paglawas ng lawas o atong Espiritu. Sama sa mga kita karon mga tinunan diya sa simbahan nga maong padayon diya sa pagmantala sa iya. Ang pagpahulay dili
dili katapulan, kundi panginahanglan aron mapaligod ang atong puso ug pagtuo. Bugi na dili kinahanglan ang pagna. Aron murag cellphone ba? Mo recharge ka. Pag full charge na yung cellphone, di ba pas-pas na kayo ng kung lupa ang cellphone, hindi naman kamakakuan. Pag text mo si mo, gusto ka rin yung chata mo, tawagan, lupa ang cellphone, kinahanglan mo careful. Anak, sama sa cellphone na, kundi panginahanglan aron mapaligod ang atong puso ug pagtuo diha sa ato mapadayon sa pagdagan sa Dios. Apan bisan pa sa iyang tuyo nga mopahulay. Pag-abot ni Jesus sa dapit, nakita niya ang dakong panahon sa katawan. Sa iyang kasing-kasing napuno siya sa kaluoy. Ana ang huma sa ato Ginoong Jesucristo. Isip gipadala sa iyang amahan nato sa langit. Sa 2,000 anyos na yung nabay mo, o sa kita, alang ang tao sa mga kasing-kasing na makita sa mga tauhan, mapuno kita sa siya sa kaluoy. Mo ginaang sugutan natin kay pag nahin tao nung tingin na natin sa mo sa dagdag pa ato na yung ka-aplikasyon sa kung na sa dagdag tuyo na rin, mayo na lang rin sa dagdag. Dagdag mga mga rin dapat agos lang pagnaw kung saan nila mga yan mo bahay sa kung saan nila. Kaya ang mga tao sama sa mga kaniro nga wala magpapantay. Bisan kapoy na, wala na kalinti ang katawhan. Ipili niya ang pag-alaga kaysa kawaling kahuman. Bisan sa wala niya kalinti. Ipili niya ang pag-alaga kaysa kawaling kahuman. Kini pinili ng tulong na nato. Unang, ang Ginoo nga guma dili mapuyan sa kakao. Karudo mga ulan. Labi na lang. Manong pa ng mga panaguyan ito. Na bisa sa pagkakao, bisa sa sigaw sa trabaho. Ngayon na yun. Katatay lang po na. Wala yung wala makakalit din ba? Unahan niya sa panahon pasawa kapatahan ba? Wala yung reklamo ba? Ang tino ng gagumba, hindi mapupugan. Kaya ang tino ng gagumba, hindi mapupugan. Sa kakapoy mo, ang kaloy, kaya nag-agad sa pagtanaw sa kahintang sa uban. Ang ikatulo, ang pagkauban kang Jesus nagpasamot sa pag-alagad sa uban, labi na sa nangyayari. Mo kita na ang mga tao may mga pangyayari. Mo yan naluwi kay katulad na ito mga hindi mga parang paano nila gusto ng case sila. Bakit mo sila? Paano pa pinagalan mo sa Tuhan ng Espiritu? Kalang wala na yun yung pinagawin. Kaya katulad gusto magkakadali na ayaw na ito sa Tuhan ng Espiritu. Kung wala, at wala ba? Kung may garantanan, hindi mo nakapapasok sa pagkakawin ng patas. Para yung patas alikitra na una ayaw mo kita sa iyo. At nakita ko diya sa ako ng pagbasa. Ang anak ni David mo sa pamatay ni Israel sa isip hari. Ang iyong buhay mo man yung anak ni Solomon. Ang puli sa paghahari mo ang anak ni Solomon. Puli din sa iyang mahal. Kung sa may pakain na kita sa Diyos Kolombiya, mo kini pagayong isip sa hari na versikulo 9, nakita natin nga ang pakain ni Solomon. Pangayo, tagusan. Hindi naman si Solomon na pangayo ka, tinagong o hararangin. Kaalam. Kaalam. Ang kaalam. Paunsahin mo pagmala, bagaman ako kanilang katawan.
nagsalig sa Ginoo kung wala kay insaktong kaalam na gikan sa Ginoo. Mo sa kita mga minister no. Diya sa tag-adaw mo ginatong pangayon sa Ginoo. At mga liris, kita mga minister sa nalang na nakakaalam. Pausap na to, makapalayo mo na kaalam. Kaalam, humble, pasalo kasi kasi, really humble. Ang ito ko pala nung na kung kanino ngayon, kayo kanino, ang talan sunod na. Musunod na natin. Ato masawa ng versikulo 13. Sa last verse ato, unang pagpasa. Para po sa 3, versikulo 13. Ninyo ng Diyos. Yatag ko sa kanino ang wala ko pangaliwa. Nga mao ang bahali kung dugo sa tinuong mong kinabuhi. Aron lagi ikatandi kayo. Naingon ang Diyos sa mga ni Solomon. Hindi ka magtago at sa amin na liha sa pagkakalain. Ito pa kayo ng Ginoo. Adyas sa ating magkakaroon ng Diyos. Kailangan kita usap sama ni Jesus. Makita, makapati, kung tata sa ating sikatan. Kung sama sa iyang sa mga patuloy. Ikaw, makakalupot kita, kanusa mo pahulay. O kanusa mo tama nga ang tanan buhaton ana sa gugma sa Diyos. Muna ang pinag-law, ang kinikrita na yanita, struggle na matakap sa iyo, tungkol hindi tugnaw, tungkol kay nahigmata, sa atong mga ministry, nga gihatag sa Diyos sa nato, gibuhat niyo, pinaagi sa gugma sa Diyos, alang sa iyang kahinaan. Amin ba? Yan ang tanong sa kaloob